Yo, yo, yo! Bicol Express in the house, guys! Pork. Ceiling green as many as you want. Onions. Sigarilyas. Gata ng nyog. Lastly, garlic. First step, sa isang kawali, maglagay po tayo ng oil and make sure po na painitin po natin na maayos ang oil. Then kapag mainit na po ang kawali, ihalo po natin ang bawang and then yung sibuyas. Make sure po yung bawang is golden brown. Yan. And then right after that, isunod nyo na po yung ceiling green. Halo-halo lang. And then yung pork. So para po maging masarap, I would recommend po na pakuluan po muna natin sa mantika yung pork. Kasi nagtutubig naman siya, may sarili siyang tubig. So, I would really suggest na timplahan nyo rin yung baboy bago nyo pakuluan. Para talagang manuot dun yung sarap yung sarap dun mismo sa baboy. Then, haluin nyo lang hanggang sa kumulo. Since hindi naman ho tayo magaling na chef or magluluto, gamit-gamit lang din ng magic sa pagtimpla ng Bicol Express. So, katulad nga niyan, wala kaming, papakuluan nyo lang yung baboy. So, wala nga kaming, panakip ng kawali, nakakasya. So, ginamit ko na lang yan. Pagpasensyahan for. So, antayin lang natin kumulo. Yan. Kumulo na ang ating baboy. So, isusunod na po natin ilagay ang ating sigarilyas. So, para naman may gulay. At least may sustansya. It's optional. Kung hindi kayo kumakain ng sigarilyas, it's fine. Kung hindi kayo maglagay. Sarap naman kasi talaga ang sigarilyas. Though hindi mo talaga siya malalasahan. Para lang din mas dumami lang yung Bicol Express mo. Syempre lagay-lagay din ng gulay, di ba? And then isunod natin yung gata. Dalawang gata yun. Usually yung ibang ginagawa nila, isang gata lang kada 1 kilo. Pero ako, dinalawa ko na, friend. Yayamanin tayo ngayon. So, dalawa. Para, masarap. Mas masarap kasi talaga pag maraming gata. Gata, pakuluan lang. And then, tada! Ayan na ang ating Bicol Express. Thank you so much for watching, guys. Don't forget to subscribe, like this video, and comment below. Bye-bye!